ilalagay muna natin ito sa lugar kung saan hindi tayo mahihirapan na mag-change oil. So mga katools, ito yung ating ipapalit. Isang water separator at dalawang fuel filter, isang oil filter. So babaklasin natin muna yung fuel filter gamit ang filter rinse. Yan, simple lang kung paano gagawin. Okay, ito yun. So marumi na. Saka papalitan natin ng bago. Okay mga katros, lalagyan muna natin ng diesel yung filter bago natin ilalagay para hindi mag-airlock. Okay, natapos na isa. Bleeding. Okay, tapos na fuel filter. Ito na naman yung oil filter. Tigas. Kaya pala matigas, baliktad pala. Tigas, Jim. Tanggal na yung oil filter, papalitan natin ng bago. So yan na yung bago mga katools. Lagyan natin ng bagong oil filter para kondisyon yung makina ng ating loader. Pagkatapos nito, planetary naman ang ating engine oil. Papalitan natin ang gear oil. Okay, sige. Marumi na. Ito yung level niya.
ng gear wheel. Kaya dapat nang palitan ng bagong gear wheel, ang planetary. Lalagyan na natin ng gear oil yung planetary. Yan o, malapot na malapot. So ito yung kanyang level. Kung lumagbas yan, ibig sabihin okay na. Yan yung butas, okay na. Hop! Yan, malabas na. Okay, ano na Master Junjem. So, ano naman tayo sa differential mga tools. I-try natin yung gear wheel. Kasi maitim na masyado, marumi na. Yun o, ang rumi-rumi. Okay, ubos na yung gear wheel, differential, plant differential. So ang rear naman, rear differential. Ang itim-itim na mga katools. Itim na, marumi na masyado. Okay, naubos na mga katools. So papalitan natin ng bagong gear oil, yung front at saka rear. Ice cream. Okay, basta yan nagdagan ba. Yeah. Malapit na mapuno. So, tapos na natin mga katools ang pag-setting soil. Ano? Maya-maya kaunti mag-ooperate na si tatay.